Hi guys! Magbabaking na ako ngayon guys. Yan guys, ibabaking ko na siya. Lalagyan ko siya ng rubbing compound guys. Ayan guys. Oh my God! Wow! Tapos na siya guys. Bubuuin na lang mamaya guys. Hi guys! Assemble na natin itong
taillight ng Toyota Big Body guys. Ayan, napinturahan ko na, nalinis ko na lahat. Ngayon, assemble na. Ayan, para matapos na. Ito yung lens na guys. Ayan, umpisa na natin guys. Yan guys, tapos na siya guys. Sana may natutunan kayo sa video kong ito guys. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At pindutin na rin ang notification bell at share na rin. Panoorin nyo guys. Thanks and God bless.